Trisha? Peter? Ate Remy, pangit po ba ang suit namin? Hindi, Trisha. Maganda ang suot ninyo. Kanya nga lang, hindi nababagay sa panahon natin. Dahil yung mga suot ninyo ay nababagay lamang sa mga lugar na umuulan ng yelo. Kaya wag na kayo magtampo sa kalaro ninyo, ha? Basta. Galit pa rin kami sa kanila. Ako, Peter, wag na kayong magtampo. Ang maputi pa, makinig kayo sa aawitin ko para maliwanagan kayo, ha? Iba't-ibang uri saplot sa katawan na ayon sa panahong tag-init o tag-ulan. Tulad ng mga hayop, iba't-ibang suot, balahibo'y makapal sa malamig na lugar. Sa Africa mainit, damit ng tao'y manipis, o kaya'y minsan sila'y walang damit. Sa may Antarctica, yelo ang makikita, manginginig sa kinaw, dapat damit ay makapal. Dito sa ating bayan, ulan, init at lamig, kaya dapat mong ibagay sa panahon ng iyong damit. Kaya dapat mong ibagay sa panahon ng iyong damit, upang katawa'y maginhawa at walang magtatawa. O ano? Naliwanagan na ba kayo? Opo, Ate Remy. O, ano, tanggalin nyo na yan. Naiinita na siguro kayo dyan. Pawis na pawis na. Ilagay nyo lang sa kahon. Baka hanapin pa ng daddy mo yan. La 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 la. Kakaiba ang mga obrang ito. Simple, ngunit maganda ang... Doña Kilatis! Doña Kilatis! Nako, guni-guni ko lang siguro yun. Doña Kilatis! Nandito po ako! Nananaginip ba ako? Hindi po. Hindi po kayo nananaginip, Doña Kilatis. Totoo po ako. Ako po si Nonoy. At dito ako nakatira sa bahay na gawa sa nipa. Katabi ng punong nara at punong niyog. Nonoy? Nipa? Nyog? Nara? Teka, mukhang lahat ng mga salatang binanggit mo ay nagsisimula sa titik N. Tama po kayo, Doña Kilatis. Ang pangalan ko pong Nonoy ay nagsisimula sa titik N. Pati na ang nara at niyog. Nonoy anak, halika rito sa bahay. Naku, tawag na po ako ng nanay ko. Alis na po ako, ha? Nonoy, sandali lang. Huwag ka munang umalis. Doña Clatis, sino pong tinatawag ninyo? Si Nonoy. Yung bata dito sa larawan ang tinatawag ko. Bata sa larawan? Wala naman hong bata dyan. Larawan po yan. Naku, baka namamalikmata lamang po kayo. Sige po. Alam kong hindi ako namamalikmata. Nonoy? Doña Kilatis, oh. Ito po para sa inyo. Buko. Galing po ito sa puno ng nyog namin. Ito po, oh. Yan. Sige po, salamat. Sige po, alis na po ako. Ang mga gamit mula sa buko ay aawitin ng Smokey and the Boondocks. Laman ng buko ay mainam, sabaw ay malinis at malinam na manamis-namis. Walang kaparis na kabubusog, ikaw ay lulusog. Bunga ng buko, Bunga ng buko, puno ng buko, puno ng buko, mula sa taniman ng buko. Puno
Puno ng buko, maraming gamit para sa kisame, dingding at sahig. Bahay mabubuo, yari sa bukong puno. Maganda, matibay, ligtas pa sa alay. Bunga ng buko, Bunga ng buko, Puno ng buko, puno ng buko, mula sa taniman ng buko. Dahon ng buko pwedeng gawing walis, bunga ng kubo at abaniko. Bunga ng buko pwedeng gawing bunot, baon ng buko pwedeng gawing sandok. gata ng niyog, pwedeng gawing langis. Matamis na bao, kanais-nais. Ang sapal ng niyog, ginagawang bukayo. Mainam na merienda at panghimagas pa. Laman ng buko ay mainam, sabaw ay malinis at malinam na. Manamis-namis, walang kaparis, nakabubusog, ikaw ay lulusog. bunga ng buko, Bunga ng buko, Puno ng buko, puno ng buko, mula sa taniman ng buko. Nako, may gulo na naman. Kailangan na naman ng tulong ni Kapitan Bilang. Halina kayo mga kasama! Putulin na natin ang punong kahoy na yan! halika! Hali! Putulin na natin! Up. Teka muna. Sino ba kayo? Kami ang mga mamumutol ng mga punong kahoy na yan! Kayo ang 5 mamumutol ng punong kahoy. 1, 2, 3, 4, 5. Sino ka? Ako, si Kapitan Bilang. At ano ang ginagawa nyo dito? Kami ay mamumutol ng 5 punong kahoy na yan! Sa pamamagitan ng aming 5 tabak. Puputulin nyo ang 5 punong kahoy na yan? 1, 2, 3, 4, 5. Sa pamamagitan ng 5 tabak na yan, tingnan ko nga. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi pwede! Hindi pwede! Hindi ba nyo alam na bawal ang pumutol ng punong kahoy? Kapitan Bilang, huwag niyo na kaming pipigilan dahil gusto na namin putulin ang 5 punong kahoy na yan. Halika na mga kasama! Aba! Putulin na natin ang 5 punong kahoy na yan! Halika! Huwag niyong gagalawin yan! Huwag niyong gagalawin yan! Kundi, mananagot kayo sa akin! Hindi! Putulin na natin! Putulin! Wag sabi! Hindi pwede! Putulin na yan! Hindi pwede! Putulin! Hindi pwede! Putulin na yan! Sabing hindi! Kapitan Bilang, patawalan mo na kami rito! Ayaw niyong papigil sa pagputol ng punong kahoy, ha? Kayo ngayon ang 5 nakatali sa 5 punong kahoy. 1, 2, 3, 4, 5. Yan ang nararapat sa inyo. Tapos na ang misyon ko dito. Diyan na kayo. Kapitan Bilang! Kapitan Bilang! Pangalan mo kumain! Huwag ka muna umalis! Magmula ngayon, hindi na kita kaibigan at ayaw kitang makita. Ikaw lang ba? Ako rin, hindi na kita gustong makita kahit kailan. Oh, Nog, Nyonyo, bakit kayo nag-aaway? Paano kasi itong si Nyonyo? Sinabi ko nang ako ang tatakbong presidente ng grupo namin. Ayaw pong pumayag. Paano po? Gusto ko rin pong tumakbong presidente. Naku, masama yung nagkakagalit kayo dahil lang sa katungkulan. Dapat magbati at magkasundo na kayo. O hala, maupo kayo at
kukwentuhan ko kayo tungkol sa kahalagahan ng pagbabati at pagkakaunawaan. Makinig kayo ha. Sige po. Isang araw, sa kaharian ng Matsingan, pinatawag ng mahal na hari ang lahat na magigiting at malalakas na lalaki sa buong kaharian. Ipinatawag ko kayong lahat upang sabihin sa inyo na kasali ang kaharian natin sa paligsahan ng unang makakuha sa gintong saba. At para manalo tayo inatasan kong mamuno sina Chong at Mat. Chong, pagkakataon ko na ito para mapatunayan ang aking galing, hindi ba? Ako man, Mat. Sigurado akong makukuha ng kaharian natin ang gintong saba. Kaya, tara na! Tuwang-tuwa ang magkakaibigang Mat at Chong sa pagkakahirang sa kanila. Kasabay ng maraming tauhan ay umalis sila para makuha ang gintong saba. Ngunit, Chong, mapanganib daw ang pagkuha ng gintong saba. Pero hindi ako nangangamba dahil alam kong magiging magaling akong pinuno ng pangkat. Sandali lang, Mat. Ako ang pinuno ng pangkat natin. At ikaw ay sarhento ko lamang. Yan ang narinig kong sinabi ng hari. Ha? Paano mangyayari yan Alam naman ng lahat na mas magaling ako sa'yo. Masyado kang bilib sa sarili mo. Ang mabuti pa hatiin na lamang natin ang ating pangkat para mapatunayan natin kung sino talaga ang mas magaling sa atin. Mga kasama, hindi kami magkasundo ni Chong, kaya nagpasya kaming hatiin sa dalawa ang grupo. Sino ang gustong sumama sa akin? nagkagalit nga ang dalawang magkaibigan dahil sa pareho silang sakim sa katungkulan at kasikatan. At dahil dito ay naapektuhan ng magandang pagkakataon ng kaharian ng Matsingan na makuha ang gintong saba. Commander Map, isa-isa na hong nauubos ang ating pangkat. Baka hindi na ho natin makaya makuha ang gintong saba. Mabuti pa siguro humingi na tayo ng tulong doon sa pangkat ni Chong. Magsitigil kayo! Hindi tayo hingi ng tulong kay Chong dahil magkaaway kami. Tara na! Nagpatuloy sa paghahanap ng gintong saba ang pangkat ni Mat hanggang sa dumating ang isa pang pagsubok. Sinalubong sila at sinalanta ng isang dambuhalang dragon. Binugahan sila ng apoy nito. Hindi nakayanan ng pangkat ni Mat ang mainit na apoy ng dragon. Siya naman pagdating ng pangkat ni Chong na pinagtawanan lamang si Mat. Sila naman ang lumaban at humarap sa higanting dragon. Pinilit na labanan ni Chong ang dambuhala. Habang nanonood lamang ang pangkat ni Mat, hindi rin nagawang magupo ang pangkat ni Chong ang dragon. Nang magupo ng dragon, ang mga pangkat ni Mat at Chong ay nagpasya ng magkabati ang dalawa. Nagsanib ang kanilang mga puwersa at nagupo nila ang dambuhalang dragon. Manda ka, dragon! Mas marami kami! Yeah! Mahal na hari, ang kaharian po natin ang nagwagi sa pagkuha nitong gintong saba. Binabati ko ang inyong pangkat! Mula noon ay hindi na muling nag-away ang magkaibigang sina Mat at Chong. O ano, Nog-Nog, Nyonyo, naintindihan na ninyo ang sinabi ko sa inyo kanina. Opo, Alingwana. Nog-Nog, pasensya ka na ha. Ang mabuti pa ikaw na lang ang tumakbong presidente ng grupo natin. Ha? Bakit ako? Ikaw na lang. Hindi, ikaw na lang. Ikaw na. Ikaw na lang, sabi. Oo. Magtatalo na naman ba kayo? Ang mabuti pa pareho na kayong tumakbong presidente. At kung sino man ang manalo sa inyo walang samahan ng loob ha. Tama si Aling Juana. Mga bata,
Sana ay nagustuhan ninyo ang ating kwento. At lagi ninyong tatandaan na walang magandang ibubunga ang pag-aaway. O siya, hanggang sa muli mga bata. Sa akin naman. Naku, napagod ako sa laro natin. Paano ko naman napagod? Ting-ting hindi ka naman naglaro. Abay, nakakapagod ding manood ah. O mga bata, mukhang pagod na pagod kayo ah. Siya nga pala, kasama ko sina Peter at Trisha. O ano, magtitinginan na lamang ba kayo? Ting, di ba may sasabihin ka kina Peter at Trisha? Oo nga pala. Tricia, Peter, sana wag na kayong magtampo sa amin. Nabigla lang kami kanina kaya napagtawanan namin ang itsura nyo sa mga suot nyo. Pasensya na kayo ha. Oo nga. Wala yun sa amin, di ba Trisha? Oo, ipinaliwanag na sa amin ni Ate Remy. Naku, sarap naman pakinggan. O ano, maglaro tayo? Sige, Ano ba lalaroin natin? Di maglaro tayo ng sagidi-sagidi sa popo. Ay, sige, turuan mo kami, Ate Remy. O, ganito yun, ha? Sagidi-sagidi sa popo. Sagidi-sagidi sa popo. Kayo, sagidi-sagidi sa popo. Sagidi-sagidi. O, kamay naman, ha? Sagidi-sagidi sa popo. Sagidi-sagidi